Sumangid na ning matsurang panahon pa uli na ning bagyong Christine. Balaos na pamurin ding ortelanong areni king balen na ning Candaba, Pampanga, king pamag sa king Asikan, bang pitamnan pakwan. Era na agawa mang pangilagan ing dusol da tapaman ron, uli ning kailangan da kanong lingapan ing karelang kabiyayan. Aparte kareng ortelano, akit lamo naman ding mapilang memalan adi diskarting asan king danuman. King Bebe dalan ay niking Barangay San Agustin, pakapwestula ring magtindang miyalo ang klase ni Ngason. Sir, malyari mong i-share kaya kami. Tsaka magkano po yung pamisalita mo ka rin kaya katamo Ngason? Along kilo po dinalan. King katan typis. Ang po itang kaya tamong common 70 yo. Mali po din akakwada lang po king sapa, tapos babagsak daw po kaya kayo din manasan. Opo. Kaya alos kayo nilang babak sa ring manasan kayo kaya tamo Candaba. Reni pong kaya katamo silver la po kanya reni. Ngaos na po kaya katamo typis. Ang po itang karpo, common niya po. Po itang row ya po yung ngaos na king Tagalog region. Di kayo po sir, nung sakali man kareng customer na sasalikin, ano po suggest nyo po na luto ka rin naman yaman pa, lakwas ng yening kauran? Kaldareta pong, kaldareta, derang, pirito, sangay, yapin po rin gagawin na fishball din. Ing sitwasyong ay nini ang ating kalamidad, nabayo para kareng tiga Candaba, lakwas magsilbi ang antimong catch basin daring mga atas alugal, kalupan na ng Nueva Ecija at Bulacan. Inya naman balaw sing monitoring agagawa na ng Local Disaster Risk Reduction and Management Council o LDRRMC Kimbalin. Sa ngayon, yung bayan ng Candaba is meron tayong minomonitor yung pagtaas ng level ng ilog ng Pampanga River. Kung titingnan po natin yung sa ating likuran, ito ay tinatawag na naipon tubig pa lang na dulot ng pag-ulan ng bagyong Christine. Sa ngayon, inantabayan na natin kung yung tubig na manggagaling sa Bulacan at Nueva Ecija kung bababa pa papunta sa atin is doon natin makikita yung pagbabago, no? Kung papasok pa yung tubig baha sa bayan ng Candaba. Makasadyaya mo naman kano ing lokal kapanabalan kambering miyalo ang ahensya sakali mga siri pa ing sitwasyon. Sa ngayon, nagkaroon na kami ng pag-uusap kasama ng DILG Candaba at ng ating mahal na Mayor Neri Maglangke. At ang kasama po natin yung mga Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee na magbigay babala sa mga kanilang nasasakupan, lalo na yung dalang ulan ni Bagyong Christine is talagang medyo malaki yung volume niya. No, sa ngayon, naghihintay lang kami ng mga report sa mga barangay kung anong meron na changes na magkakaroon sa kanilang mga nasasakupan, kung may dating bang flash flood, lalo na sa Tagalog region at sa Kapampangan region. And then, we'll make intervention, lalo na pagdating sa pagbibigay ng tulong sa mga pamilyang apektado. Samantala, ala naman kanong dapat pigaganakad king kasalungsungan, uling atin na kanong maka-standby food packs at permanent evacuation center. Pakisabi damong mayap ka ring memalin, magdato na pa mo ka ring karelang pamibale-bale, lakwas nung namang kailangan lumual para king karelang kaligtasan. Pagka panahon ng malakas na pagulan talaga, pagbaha, is manatili na lamang po tayo sa loob ng bahay para sa ating sarili na rin, sa pamilya natin, tayo ay maging ligtas na. Liana Canilaw, CIL TV 36 News.